By the way guys, invite ko na din kayo sa aking Facebook group na Dope of the Philippines. So, DOPE stands for Drone Operators, Pilots, and Enthusiasts of the Philippines. Group ito na kung saan kahit sinong may drone na Pinoy pwedeng mag-share ng kanilang experiences sa pagpapalipad ng drone. So, sana na kayo. Libre lang naman ang membership.